Liz, ayan, welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So we're back again for another video and yes guys, I'm very excited kasi may bagong budget phone si Xiaomi. And this is Xiaomi Redmi 9T. Yes guys, I know you've been waiting for this. Ang daming request na natanggap ko dito sa comment section. Kaya naman, itetest talaga natin to. Kasi meron na po siyang 64GB of internal storage and 4GB of RAM. Malaking storage na yun guys, as an entry level. Tapos, bongga yung battery kasi 6,000 mAh na din siya. Tapos, side-mounted na rin po ang kanyang fingerprint scanner. Kaya naman, for sure, may excite talaga tayo dito. And itetest ko yan, yung performance sa battery niya. And of course, sa gaming, kung maganda ba talaga itong si Redmi 9T. So, huwag na nating patagalin pa ka, techies. Magsimula na tayo. So, dito na nga si Redmi 9T. Kung makita nyo, ayan yung box. Very simple lang siya. So, buksan na natin. By the way, yung color pen na meron tayo is Ocean Green. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung mga available colors mamaya. So, here, tingnan na natin. And okay, meron tayong mini box. Then, sa mini box niya, may free clear case, warranties, and quick guide. Nakalagay na rin dito ang pin ejector. Now, let's go on sa other accessories. So, eto na guys. By the way, ang unit, set aside muna natin to. And here, sa loob ng box guys, nandito ang USB Type-C cable. Ayan, so USB Type-C na rin siya, which is good kasi 2021 na ngayon, di ba? And eto yung kanyang charger or adapter. 18 watts na rin po siya. And by the way, wala po siyang free earphone. So, yun lang. So, now guys, let's go on directly sa unit and this is it. So, eto na guys, take off na natin yung kanyang sticker. So, as we take this off, ayan, eto na yung front face ni Redmi 9T. At kung makita nyo, may notch design pa siya, no? Hindi as in totally talagang latest itong kanyang design sa front. But here guys, makikita nyo sa likod, ayan, galit ang Redmi na brand name. Ang laki ng brand name na Redmi dito guys. And in fairness, maganda ang kanilang design sa likod ngayon. Textured din siya guys, and I love the color. Maganda yung ocean green, kung makita nyo nga dyan. Meron din siyang parang sun rays. Ayan. And then, kita nyo naman yung placement ng kanyang camera. So, actually, meron akong napansin kapareho niya ng design na na-unbox ko na rin sa akin channel. So, alam niyo yan. I-comment nyo below kung ano yung kapareho niyang design, guys. Hindi ko na sasabihin. Pero, yes. At kung makikita nyo, maganda naman talaga siya. Actually, na-inlove ako sa color. Maganda yung ocean green. Mayroon pa siyang other colors, guys. Like, carbon gray, twilight blue, sunrise orange. At hindi ako sure kung available yon dito sa Philippines ngayon. So, eto yung pinili ko kasi mas kakaiba yung color niya, diba? Ayan. So, napansin ko rin guys na medyo may kabigatan ng phone. Yes. Malapad siya. Hindi siya pahaba. And I like it. So, ayan. Makita niyo dyan sa right side niya guys. Nandito na nga yung kanyang buttons and side-mounted na fingerprint scanner, which is nice. And dito naman sa left side yung tray. Sa upper part guys, naka-place yung 3.5mm audio jack. And of course, the sensors. Ayan. And sa lower part naman guys, may tayong speaker, may tayong USB Type-C port, and the microphone. Well, in fairness guys, napasin ko naman sa kanya is premium naman yung kanyang build. Maganda naman siya. So anyway, since nakita natin yung kanyang design, let's go on directly sa kanyang display. Sa kanyang screen display guys, meron na po siyang 6.53 Full HD Plus dot drop display and dual speakers na rin siya. Smooth touch din yung screen. So, ayun, makita nyo pa drawer na rin siya. And MIUI 12 based on Android 10 na rin po siya. And yung kanyang resolution is maganda-ganda naman kasi meron na po siyang 2400 by 1080p resolution. And note guys, ito yung mas na-appreciate ko sa kanya as an entry level kasi 60Hz na rin po yung kanyang display. Yes, kaya niya po yung 60Hz guys. So, amazing, right? At pagdating sa kanyang specification, eto mas na-impress ako sa kanya guys kasi powered na siya ng Snapdragon 662 processor and Adreno 610 na rin po siya. Isa pa, meron na siyang 6,000 mAh battery capacity. And yes, 64GB of RAM, meron din siyang 128GB of internal. So, mamimili ka na lang sa kanilang dalawa. So, ayan, meron siyang 18 watts din na charger. So, here guys, meron nga siyang quad cameras and 48MP itong main shooter niya. Secondary niya po is for the ultra-wide, which is the 8MP. Then, the third one is 2MP, that is for the depth sensor. Fourth one naman is 2MP for the macro. So, meron na siyang pang blur, meron siyang pang malapitan na
shots na para mas detailed at meron pa siyang ultra wide. So perfect complete naman itong rear cam niya. So sa front cam niya is 8 megapixels lang po. So anyway, let's go on na directly sa mga testings. And ayan guys, sa draining from 41%, ang binaba niya po for 1 hour is 29%. Para sa akin, hindi ako masyadong na-impress guys kasi 6,000 mAh yung battery pero 12% agad yung kinuha sa kanya for 1 hour. Eh, sa other batteries nga na 5,000 sa testing ko is usually 10% pa nga yung kinukuha. So, para sa akin, hindi ganun ka solid itong kanyang battery performance and hindi pa yan naka-high frame rate guys. Pero sa charging niya guys, hindi siya ganun kabilisan. Although hindi ko siya nakuhanan ng videos charging, pero hindi ganun kabilisan talaga yung charging niya. So let's go on naman sa kanyang heating. Sa heating guys, while gini-gaming namin siya for 1 hour, tinest na rin namin siya kung mabilis ba siyang uminit. And so far, there makita niyo na from 35 degrees, nag-increase lang po siya ng 37. So sa temperature guys, napaka-okay ang temperature ni Redmi 9T. Talaga siya umiinit to the point na umaabot na ng 40 degrees. So okay lang, may mga warm feeling lang, pero tolerable lang yung warm feeling na yon. Now, tingnan naman natin guys yung performance niya sa camera. So there, makikita niyo muna yung mga features ng camera niya. Mayroon siyang slow motion and time lapse din. Ayan. So yung performance niya sa front cam, ipapakita ko dyan sa inyo. Ayan. Performance niya is sakto lang for me. Hindi ako sobrang na-impressed talaga. Medyo may pagka-smooth yung dating sa akin. Kahit sinet ko na sa natural yung setting ng kanyang camera, talagang may smooth siyang dating. So, meron siyang subtle beauty effect. So, kung gusto niyo ng mga natural looking camera, hindi ko siya as in totally masasabing ganun siya na level. Pero guys, okay naman. Malinaw naman yung camera performance niya. Pero hindi nga siya ganun talaga ka-clear, hindi ganun ka-detailed. Ayan, yun yung comment ko sa front camera performance niya. And now naman sa rear cam, so far okay naman yung rear cam din, maganda. Good na rin to for social media uploads yung mga rear camera performance niya. Actually, makikita nyo sa mga shots ko, kahit na sa indoor guys, is vibrant po siya, diba? So, very clear. I love its rear camera compared sa kanyang front camera. But then again, as what I have said, iba-iba po tayo ng preference. Maybe sa inyo, gusto niyo yung performance ng front camera niya. Pero po sa akin, iba kasi yung dating niya sa akin. Eh. So, yun lang naman. So, ayan! Nakita niyo na yung camera performance. Let's go on naman sa gaming. Ayan. So, sa gaming tayo, guys. There, makikita niyo yung tinas naman siya sa Mobile Legend. And yes, paglaro naman siya ng Mobile Legend, pero hindi po niya kaya yung high frame rate. Wala po siyang high frame rate, but kaya naman niya yung high graphic setting. So, yun nga lang, hindi talaga ganun ka-smooth yung gaming performance niya sa Mobile Legend kasi wala po siyang high frame rate. And makikita niyo naman yung testing namin, hindi talaga siya ganun ka-smooth. Iba kasi talaga yung feeling kapag ang phone is supported ng high frame rate kasi napaka-smooth dalhin yung character or ng game, ng hero. Napaka-smooth dalhin yung hero. Pero kapag walang high frame rate, alam ko na rin nasa nyo naman yun eh. Parang may pagka-hard or may mga minor pa na lag sa may experience nyo. So yun, wala po siyang high frame rate and high graphic setting naman siya. So sa display lang, wala naman akong problema. Sa graphic setting, wala namang problema. Maganda naman yung graphic setting niya. Yun nga lang po, hindi po siya supported ng high frame rate. So guys, originally yung price po niya is 6,990. Pero yes, wait! Pwede niyo po siyang mabili ng 6,490 kasi naka-sale po siya ngayong January 29. Yes po, and 6,490 na lang po siya. Kaya naman kung bet niyo siya, nakita niyo naman yung performance niya. Kung gusto niyo siya guys, bumili na kayo bago pa yun ma-sold up. Anyway, may link naman ako sa description box para hindi na kayo mahirapan. By the way, bago niyo po ito bilhin, i-share ko muna sa inyo yung kanyang pros and cons. So, sa pros muna tayo guys. For me, ang nagustuhan ko po kay Xiaomi Redmi 9T is first yung kanyang design. Maganda yung design niya,
I love it. The color, gustong-gusto ko yung likod niya mismo na texture siya. And side-mounted na rin yung kanyang fingerprint scanner. So, mas easy and hindi siya sagabal sa likod, diba? So, mas ma-appreciate niyo yung likod niya. So, yun. First yun na nagustuhan ko. As an entry level, na side-mounted na yung fingerprint scanner. Napaka-good point nun. Next is, USB Type-C na rin siya, diba? So, sa price nila yun, USB Type-C na siya. Next is yung storage. Of course, salaga niya na yun, diba? 64GB of internal is okay na. Malaki-laki na rin yun as an entry level. And 60Hz, diba? Kaya niya yung 60Hz display. So, para sa akin, good na good point na yun. Next is yung rear cam niya, guys. 48MP quad camera na nga, which is nice. Nakita niyo naman yung mga sample shots ko sa rear cam. Maganda yung rear camera performance niya. And yung processor niya, guys, maganda rin. Gustong-gusto ko yung Snapdragon 662. Now, yung cons naman na napansin ko kay Redmi 90 is, first is no high frame rate po siya sa Mobile Legends. Second is yung design niya sa front. Meron pa siyang notch design dito. And diba, usually yung mga uso na ngayon is punch hole. Iba pa nga is pop-up na, so full screen na talaga. So yun lang naman, hindi po siya magaan at hindi po siya kanipisan. Pero guys, kung hindi naman big deal sa inyo yung sinasabi ko, good na good na rin po to as an entry-level smartphone kasi okay naman yung specification and performance niya. Ayan, at least nakita nyo na yung performance niya. So, I hope na nagustuhan nyo ito, lalo na sa mga nag-request sa akin sa comment section. Marami kasi na-request sa inyo nito, so kaya naman, why not, diba? And diba nga, naka-sale siya, so mas maganda para mas mabili niya siya ng mura. Ayan lang guys, maraming po salamat sa panonood na aking video. I hope na nag-enjoy kayo. Kung meron kayo mga kagdagang katanungan, don't forget to comment it below kung ano yung mga suggestions or mga kadagkaragdagang kaalaman na hindi ko na-share dito sa aking video, is feel free to share it in the comment section. Maraming po salamat sa lahat na nanonood sa aking video ngayon. Ingat po kayong lagi and God bless everyone. See you again till my next video. By the way, don't forget to subscribe, hit the bell button, and like this video. Mahalaga po yun para sa akin. Salamat at ingat ka lagi. God bless. Bye.